Hindi naman kami bibili. Ay, tapon ko to. Magkano nga lahat yan? 300. Oh, mamaya, pagkakain. Pag nahulog sa kanal. At least nahulog na siya. Kaya nga, no? Ayan, maghahalo po ng pamputing. Yan, next vlog tayo. Yan. 5! Oo. Siya siminto lang. Ha? Tama, prepare. Saglit lang yung kain nyo. Ayan, pangatlo. Apat. Kaya mo ng 6, hindi naman puno eh. Dagdagan ko pang isa. Oo. Pamputing lang naman yan. Okay. Hindi na yan. Para puro buhangin. Amo na. Ayan, halo po ito. Pang ano, pamputing. At tuloy-tuloy naman paghukay doon ni ano, Kuya Bobby at tatay ni Chin. Ayan. Ayan na po, kumuha na ng pandakot. Bao. Bao lang katapat, kinamay na. At habang naghahalo si Tilo. Pwede na yan. Tapos na yata sila magboto doon. Ayan po, continuous naman doon sa kabila. Ayan, naghuhukay. Dito tayo para kita. Isang kita nyo lang. Habang naghahalo, naghuhukay po. Ayan. Okay na yung Cornel. Bukas naman yan. Ah, meron. Alright. Bibi. Bibi dam, bibi dom, bibi dam. Down the street, tidurit. Pangalawang baliktad ni Tilo yung halo. Amo na, Tilo? Ano? Pwede na yan, bukay na.
na, kaunti pa. Mabuti. Bulusok ng tubig dito yata ah. Diyan. Yung hukayin dyan, dito mo itambak ko. Sa labas. Ito mo na ilagay yung hukayin mo. Yan, yan. Para di pumunta yung tubig. Tama problema yan kahit magano yung tubig dyan. Ayan ha, tutubigan na lang yung tulo, yung halo. Ayan, continuously Kuya Bobby. Di mo hukayin na lang Kuya Bobby. Ayan na po, binuhusan na ng tubig. Ayan, continuous. Alright. Pa yan. So ayan, nagpuputol ng bakal si Tilo. Ang reindeer. Kaya para sa ilalim. Pamputing. Ayan yung hinalo. Ayan. Nagkakaagot-dugot na si Kawabi. Bakal pala yung kadi yung mga tayo. Bakal, abang. Oh, may abang na kung pala eh. Oh, ito, palabasan niya. Mga ito na, saksak ko na. Pero, kunik ang bakal. Oo. Panty mo ata ito bidang oh. Oh. Alat, makalat-kalat yung panty, bidang! Ay, hanip yan! Nakabaw na sa lupa! Ba, maasinso na si Tilo, marunong na mag-grinder. Matalsikan kami. Yan, maasinso na po si Tilo. Mga ilang ano pa, maso na to. Masuno rin. Ngayon tamad pa. Mamaya pa, mamaya. Ayos na yan. Ayos na yan. Talkit yan. Anong problema yan? Kahit magtubig dyan. Maswak na. Huwag na mahukay. Lupa. Alis yun, alis yun. Sakto, maambo na. Gawin dyan tay. Ha? Ang gawin mo? Akat ko lang. Sige. Ayan, continuous po. Tumulong na si Quarnel. Magukay. Ara, ito na sa bakal sa pertol ninyo. Patayo pa. Bibi, di ka siya. Ako siya. Nakapangugat ka. Marabod na. Tubigay, galing tuntun. Marabod. Mutol siyang gawin. Papatlo. 5 feet. 5 feet lo. Tapos baluktot mo yung dulo. Sukatin mo 5 feet. Huwag mo na lang yan, look. Bangan nila ko nung silo.
ano? Ayan, baba! Ano sa do? Ano? Tugbukan na sana kada sa. Baba! May lang tugbukan na sana. Sakto yan, uulan. Tapos na tayo. Uulan na. Tatlo lang, pwede na yan. Tatlo, apat. Tatlo lang, pwede na. Balog to na yung dulo. Tilo. Tubo. Hawan tubo. Huwag na. Huwag na. Haluin mo na. Okay na, haluin mo na. Saan kayo pupunta? Manggagawangga. Mangga-kamangga? Oo. Ay, amoy. Maulog kita. Hoy, kita na po ang katotohanan. Ahay! Aha, aha! Yan, pampasiksi. Ay, hindi. Meron ko na yan. Bili na. Meron ka no. Di naman kami bibili. Ay, tapon ko to. Ano yan? Gawa nyo? Gawa ko. Seryoso? Pwedeng pistang kalag din na naman. Pwede pagsahod na lang. Ano yung pagkasiga? Ay, maskin din nga talaga. Avocado flavor pati yan. Ay, amoy. Pwede ba ito sa mga single? Yes. Pwede single? Ready to mingle? Ay, si Bayaw, single oh. Mahagip. Ay, si Bayaw, single. Bili na po kayo. Ano nga yan? Bumili na kayo kung Di pa kasi kami ayaw, kumakain. tapon ko yan. Oo, mamaya. Mamaya na lang. Parang hindi pa- Titingnan lang muna namin. Papakita natin sa Paano pa siya video. dyan? Mamaya na lang pagkakain. Maganda to. Hindi pa kumakain. Wow. Seryoso, gawa Pwede, mo nga pwede. yan. Mamaya na lang. Yan. Wag ako. Di pa naman nalang. Promise. Pex. Oh. Wag ako. Wag ako, iba Iba na lang. Oo nga, kuya. Seryoso? Tingnan mo pa sa vlog ko. Naka-vlog naman pala. Naka-vlog. May ano naman pala. Naka-vlog. Ang bayad daw sa sahod na lang ni Gat. Sahod niya kasi naipit pa yung sahod niya. Magkano ba lahat yan? Kaya antay-antay ka lang. Magkano ba lahat yan? Anday pa pala ako. Ganun talaga. Magkano nga lahat yan? 300. O mamaya, Oh. pagkakain. Oh, di ba kasi content ngayon eh. Delivery ko ang pero Pwede. mauna ka na. Yan na, kaya kay Barit nag-ipot pa unta rito. Di man lang natin papakyawin yung paninda. Di ba kami? Bibilin ni Gat lahat. Oh. O, sagot ko na yun. Bayaran ko mamaya. Oh. Thank you. Sinaw sa ilong yung thank you. Ay, sige, eh. Seryoso. Hindi, sinaw sa ilong eh. Sige. Sige na, sige na. Baka balik-balik lang tayo. Pakabalik-balik ako ako. Bukas ulit. Baka balik-balik ako. Teka na ano eh. Ayun ano. Sibak tayo niyan. Wala tayong pang-budget niya. Ayan. Ano ba nyo? May binigay kasi si Ko Albert. Ayan. Ko Albert, yung bigay mo sa akin, mabawasan ko na. Ibibili ko nung kay Badit. Talaga, nag-share agad. Siyempre. Pagka nakatanggap tayo ng blessing, kailangan natin mag-share din. Di ba? Kahit di naman yan, di ba, ay malusaw. Di mo lang. Pagkakain natin, tirahin mamaya. Abukay. Bari ka? Ay, ng baboy. Oh. Bayad doon sa skin di. O di utang muna. Bukas na lang. Utang muna. Mautang yung bariyan mo na. Hindi ka mautang. Wala kang bariya. Wala daw bariya. Di utang muna. Pag sahod na lang. Sino? Hindi ko na pangalan. Magana. Pag nahulog sa kanal. Okay lang yun. Kung Kuya Gotcha, yung pag ano mo, yung feeling mo malawak yung paa mo, tapos kung kulang. Kuya, dito yung... Okay lang yun. At least lagi kang nahuhulog. Yeah! Sa mga tain ng ano ng baboy. At least nahulog na siya. Hindi, bago. Swimming. Makalimutan. Dami. ng... At least. Dami. Wala akong bariya. At least nahulog na siya. Kaya nga, no?
Walang barya, utang muna. Maglalako muna kami. Bukas ulit. Iipunin Sa kanila naman. ko talaga yan. Hoy, wag mong araw-arawin na. Mawawalan kami ng budget. Wala ka pati ko. Araw-araw nila. Halo na, halo. Batang yero. Ito, ha? Oh, testing daw ni tatay yung yero isa. Hindi, mga... siguro. Marami pa. Hindi ka ulan ng kapituan. Ay, amo. Natin ito yung pula. Yan ah. Pangsamantala, tatanggalin naman bukas. Uy, amoy. Birahe. At uulan na. Dilo. Abulin tayo ng ulan. Kurintiya. Kaya, pansamantala. Dito banda tayo. Oh, sige. Lagyan muna ng yero para di maulanan yung pinto. Patungan ni tatay. Pansamantala yan. Malupit talaga sigurang. Pag sigurang bumanat, isa pa. Yero pa. Tatlo lang. Yan, halo ni Tilo. Ayos ang Tilo. Ha? Mukhang malumoy ah. Kaya nakapanchik si Tilo ah. Kulang yan. Dugtungan na lang daw dyan sa dulo. Belaylo. Oh, mamaya. Tamaan ka dyan, Bi. Tamaan ka ng yero. Yan, doon ka lang yun. Doon ka lang muna kay mami mo. Naglupa na pati yung... Ayan. Uulan kasi. Ayan, wakaambon na po. Kaya lagyan ni tatay pa samantala ng yero patong. Saka lalagyan ulit ng si Parlin, si Ipitin. Baka ilipad. Sapa, pina. Ha? Sapa. Isa pa daw. Baka tumikwas ka tayo. Baka tumikwas yung napaka mo. Pwede na yan, Lo. Lagay mo na doon sa ano. Diyan sa ating baka, Lo. Ayan, tak-tak mo na doon, Lo. Ikaw na taga-tak-tak. Sige. Puting po, puting. Para bukas sa sintadaan. Kahit isa lang, pwede na. Ipitin lang. Isa lang.
mga banat. Mga birador ng Daragundong. Ganda lang lo. Mapupuyog ka ng ano, hala. Tubig. Taray, hindi na. Ayan. Yan, ubusin natin lahat yan dyan. Talagang hinalo na parang... Okay lang yan, puting naman, titigas na lang dyan. Galing talaga maghalo ulit sino. Malapot. Galing mo sino maghalo. Para nang pudok, porto. Dito uli, sa kabilang dulo. Lo. Baba dito. Okay na. Tawag yan kilo, puting. Para pag nahiwalay ka sa amin, marunong ka na. Tapos ang halo, ang tawag dyan, putik. Oh. Kanya lang sa putik. Pag ribukada. Yan. Okay. Ganyan halo mo. Kahit hindi ka mag-lubil. Oo, guusang ang papantayan eh. Mantay ng tubig niyan, yung bilado na yan. Ayan. Sabi ni Albert, ang galing. Ang galing. Yan, sa kanto. Di ba? Bukas, naka-ready na yan. Pag pintada dyan. Hindi na ito abutan sa Sabado. Buo na ito, yung bahay na ito. Busado yan. Ang galing. Galing talaga. Very good talaga sa tilo. Kuha ng diskarte. Babae lang kulang sa diskarte. Nahuli na siya. Sige na, okay na yan. Dito. Lupa. Muna.
Diba? Walang magkano yan. Ayan! Oo, pag malakas. Hoy, halo block na lang yan bukas. Nilagay ko yan dyan. Pinahito ko lang. Alright, yan ang sila po ating vlog sa pagputing dito. Ayan, para ready to patong na ng halo block bukas. Alright. Bye bye, I love you all.